Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa kakilala mong consistent! Saan? Sa pang-chichismis! B, bago-bago ka na. Tandaan mo, 2026 na, yan pa rin ang bisyo mo. Baka naman meron kang pwedeng ibang pagkaabalahan. Yung mga tipong pwede mong pagkakitaan. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan, ng atleta, DJ Maratoni. At kanina nga nabanggit ko na kung merong isang bagay na consistent ka at ako, yun syempre ay tumakbo. Pero kung para sa'yo na medyo tumataas pang kilay, kasi sabi sa sarili, ano ba naman yung takbo-takbo na yan? Ayoko niyan! Well, the answer is walking. Walking is the key. Sa mga nagsasabi, ano nga ba raw, mas mabilis nakakapayat, walking o running? Walang sagot po dyan, parehas po silang nakakapayat. Oo, depende po yan sa intensity na gagawin nyo bawat sport, no? Pero kung ikaw ay baguhan at medyo nag-aalinlangan pa na bigla kang mapagod, mahingal, ma-stress, well, where we know more? Dahil ang basic na sagot po dyan is walking. Kung ikaw ay baguhan at gusto mo lang maranasan kung ano ba yung feeling ng paang lumalakad, hindi papunta sa kapitbahay na wala nang ginawa at inatupad, kundi pag-usapan ng mga buhay ng mga buntis mong kapitbahay, well, try mo na yan. Walking po, dahan-dahan lang. Again, the technique here is, lagi mong tatandaan, consistency beats intensity. Kahit 30 minutes, 45 minutes of the whole day na meron ka, kahit papaano, malaking factor na po iyan. Ano? Dahil nga, bakit nga raw ba walking kaysa sa running? Walking po, lalo na sa mga baguhan, kasi syempre ito less stress po sa iyong paghihinga, 'di ba? Madalas ang reklamo sa akin ng mga 'yan pag nagtatanong sila ng ng tip from Maratoni. Ang mga madalas na tanong, ay, Maratoni, tinry ko tumakbo, hiningal ako. The following day, di ko na tinuloy, binenta ko na yung sapatos ko. Loko! Pag mga ganon, syempre, it takes time, no? It takes time. Magugulat din naman yung katawan mo, sasabihin niya sa'yo, Bi, ano tong ginagawa mo sa akin? Hindi naman ako sanay tumakbo. Diba? So, kahit pa paano, try mo lang walk-walk. Hindi naman kailangan pumunta ka sa stadium o kaya sa track and field. Okay na yan kahit sa simple, sa labas lang ng bahay nyo, diba? O kaya dyan sa, kung malamansyon ang bahay, why not? Diba? Kung malaki ang bahay, at lalo na ito, pinakamaganda. Isa sa mga pinakamagandang tip, kung mag-walking ka na lang din naman, samahan mo na ng pag-akyat sa hagdan, diba? Diba? Ang makit-akit ka ng hagdan back and forth, dahan-dahan ka lang, wag lang syusyunga-syunga, baka mahulog ka. So, ayan kasi mahirap na yan kung hindi mo sisimulan. Pero kung ngayon, nag-aalinlangan ka pa, well, here is the answer, baby. Kung ikaw ay baguhan, walking muna. Pag medyo gusto mo na maranasan at medyo basic na sa'yo ang walking, try and experience running. Walang masama dyan sa dalawang yan. Tandaan mo, pampahaba ng buhay yan. Anyway, muli maraming salamat po sa lahat ng mga nakikinig at nakatutok ngayon sa live natin sa Love Radio Manila Facebook page. You can check me out. It's Maratoni. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. Usapang health and fitness, B! Para naman ang buhay mo ay sumasarap habang tumatagal. Anyway, ako po yung magpapaalam na. Muli maraming thank you to each and every one of you. Susunod na po ang ating spicy opa. Walang iba kundi si DJ Kimchi. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Teka lang, mag-shoutout muna tayo. May 10 seconds pa. Shoutout kay Arnold Espiritu, kay James Carlos Estiliore. Mabuhay kayong lahat dahil sinamahan niyo ako ng maganda sa live. Anyway, ako po yung magpapaalam na. Here's another Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailan pa ba i-memorize yan? Basic.
sake!